Pati, kinabuhay di balas eh. Ha? Naman sa hero ko. Oo, pliting ako sa hero. Plitihan ako niyang upa niya, huwag umupa. Dagan ang inaha. Ano, ngumpra mo kong isda. Ngumpra ko na 5 kilong budburon. Ginagawa mo. Nalit na kong tag-60 kilo niya. Ako na yung baligyag tag 200 niya, 60 kilo na ako. 40 niya, 5 kilo na yun. Moro na galin. Ako'y ginansya na. Ay, tama sa hero. May income. Magaling kang Mura na sa kupal isda. ka. Ako nang isuro niya, akong kinumpra ng isda. Nga 5 kilo. Yawa na mahalin eh, magkasapit ko. Ako nang isuro eh. Isda mo diha! Isda! Isda mo diha! Isda! Isda! Isda mo diha! Isda! Isda! 200 sa ang kilo! Isda mo diha! Isda! 200 sa ang kilo! Isda mo diha! Isda ang burburong! Isda mo diha! 200 sa ang kilo! Isda! Isda mo diha! Isda mo diha! Isda! 200 sa ang kilo! Burburong! Isda mo diha! Ginagawa mo. Isda mo diha! Isda! Isda! 200 sa ang kilo! Isda mo diha! Isda! Isda! Isda mo diha! Isda mo diha! Isda! Isda! 200 sa ang kilo! Isda mo diha! Isda! Ikabuhin naman akong sinurin akong isda. Huwag ang ginamalik. Basta di malasan ka na kiha. Ako na nang ipanghatag. Kapuyas ang suroy. Huwag ang ginamalit. Ako na nang ipanghatag. Isda mo diha! Isda! Ipanghatag! Isda! Isda mo diha! Panghatag! Isda! Isda mo diha! Isda! Panghatag! Isda! Isda! Akong ipanghatag! Isda! Isda! Iha, ay! Kapoy mo kung sinusuroy. Sige, ipanghatag na. Paano yung dawat? Kinabuya ay manasagad. Ibaligya ko yung mapalit. Ipanghatag mo kasing dawat. Oh my God! Ako niiyak po eh. Ako niiyak po. Ako niiyak po eh. Saka ka mani ay nga. Huwag mong subukan. A few moments later. Wala isod. Akong biyabo. Isdang 5 kilo. Oh no! Akong biyabo eh. Malasa. A few moments later. Ikaw to nanong og isda ganina, bro. Palit ako na 2 kilo. Ako to pagkaminatay mo palit kag na po kilo.
Oh, Kaya yun, sa pinasuso kong utok. Ako manggiyabo. Sus, bastang lisurang utok ka. Tayo mo palit, ako sa nanggiyabo. Tang di malaas ang kinabuhi, ah. Ang lisura. Inimalas ang kinabuhi. Wasay ayaw ang utok. Minatay.